So dumating ka na sa punto na super at ease ka na sa performance ng iyong sasakyan and going a step further to level up your favorite vehicle. Pag-usapan naman natin ngayon ang car modifications. I'm Bob, your virtual blader, and welcome to another episode of... Oh, kailan ka ba naging talk show? Oo nga pala, educational video nga pala ito. Alam mo Bob, kapag clueless ka, lalo kang pumupogi. Siyempre, nandito ka eh. Okay, back to the program. Una natin pag-usapan, tires. Wag na wag mong titipirin ang gulong ng sasakyan mo. And I cannot stress this enough. Seriously, tires are important. Ito ang bumubuhat ng sasakyan mo at ang mga pagliko, pag-arangkada at iba pang movements ay nagbibigay ng malaking pressure sa iyong gulong, racing seats and harness. Although hindi ko pinopromote na gawin mong racing track ang kalsada, a quality race seat and harness will give more pogi points sa iyong sasakyan. Next naman ang brake pads and brake lines. Getting a good set of brake pads for the type of driving you do will impact your brakes quite a bit. Ang braided stainless steel brake lines ay magbibigay ng improvement sa pag-convert ng pedal pressure into stopping power ng apak sa brake. Ang shock absorber naman ay nakakatulong sa pag-absorb ng tagtag, lalo na kapag malubak at hindi pantay ang kalsada. Nakakatulong ito sa up and down movement ng iyong sasakyan, making it more stable and gives you a smoother ride. Ang mga upgrades naman sa suspension removes noise and vibrations. Tandaan lang na kapag tumagal ito, ay kailangan mo ring i-replace upang mapanatili mo ang factory fresh feeling ng iyong pagmamaneho. Okay ba ang mga tips ko? Kung meron ka pang gustong i-add sa video na ito, jump into the comment section at pag-usapan natin yan. Don't forget to subscribe and hit that bell icon to stay updated with our new releases. Upgrades are always exciting. It levels up that special driver-vehicle relationship, pero never compromise performance versus looks. Dahil anumang ganda ng sasakyan mo, kung hindi naman nagpe-perform ng maayos ang loob nito, wala rin. So keep it balanced para Bla-de-Boom. If you like this video, mas marami pang video sa ating playlist. Check out Blade Auto Center's educational videos on this channel. One new video every day. Like, share, and subscribe now. At para sa iba pang Bla-de-Boom na tips and maintenance needs, visit blade.ph. Blade Auto Center. It's Blade, it's better.